Paano magbenta ng crypto sa Maya at paano mag-withdraw? Open mo yung Maya app. Kapag hindi mo nakita tong crypto, click natin yung more. Scroll down mo dito sa Money Makers section, then click natin yung crypto. Makikita natin dito sa ilalim ng My Portfolio, meron akong Bitcoin and Solana. Dito naman sa taas, 151 pesos yung total cost na ginastos ko. Yung total crypto balance is 158 pesos and 18 cents. So nag-gain ako ng 4.54%. Click ko na si Solana para mabenta natin. Then click mo tong sell sa baba para makapag-process ng sell order. Dito pwede mong i-type yung quantity ng Solana na gusto mong i-sell. Pwede mong huwag ibenta lahat. Piliin mo lang ton 25%, 50%, or 75%. Ako ay bebenta ko na lahat kaya click ko na tong max, then click continue. Nabenta na yung hawak ko na Solana ngayong October 21, 2023, 3:03 PM. Nag-edit pa kasi ako. Next naman ibenta natin yung hawak ko na Bitcoin. Click mo lang tong done para makabalik sa Maya Crypto. Dito makikita natin wala ng Solana sa ilalim ng My Portfolio. Click naman natin yung BTC. Then click ulit natin yung sell button sa baba. Dito click ko yung max kasi gusto ko ibenta lahat. Tapos click ko na yung continue. Yan, nabenta na natin si BTC noong October 21, 2023, 3:05 PM. Dito makikita natin zero na yung value ng My Crypto. Wala na ring laman yung My Portfolio. Click natin tong back sa taas. After mo mag-sell, automatic na mapupunta dito sa wallet balance yung binenta mo na crypto. So basically, napag-withdraw ka na. Follow me for more crypto content.